Hindi may hilig sa cheesecake, pero ngayon napakain sila sa cheesecake. Gusto nyo pala sunog eh! Hello mga kabalyudong! So for today's vlog is about mukbang of burnt cheesecake. Burnt cheesecake. O Jen, ikaw na hindi mahilig sa ano. Tignan natin. Burned. Cheesecake. It is burned. It is burned. It's burned. Lamin mo ko naman. How's it taste? Good, right? I think it's cheesecake. No. Yeah. That's cheesecake. About this, Siguro wala siyang masunog lang. Chef yung ano, no? Hindi. Hindi, siyempre, alam susunogin mo yung cheesecake na ano. Diba? Kaya siguro talaga ang kanya. Good. Chef. Yung una siguro na masarap kasi ang cheese pag nasusunog din. Jen, can I to taste it? Oh, ganun. Sorry. Malaki yan masyado. Nauna na ako. But a smaller plate. Taste the burnt. Ang tinagam ng ako. Cold. Lasa mo yung kapag kasunog. Burn. So does Tingin mo. it does taste good? Ha? Yeah. It's cheesy. Cheesy, yeah. But Lumalasa burnt. yung ano. Lumalasa yung pait at saka yung ano niya. Yung pagkamalasa. Pagkamalasa at pagkapait. Sarap. Parang nagkakape ka na. You should have a coffee. Sarap. Kaya to? $350. Good. $850. Not. Great. Not bad. You said great, but then your face is... But it lang. I'm so tired. But it is a Here. It's mapait.
For orders, contact Bubbas Kitchen. Jen sa burnt cheesecake. Masarap. Hindi po mahilig yan sa cheesecake. Ngayon lang napakain ng cheesecake. Ikaw daw, Mama Nes. Ano ba masasabi mo sa ating burnt cheesecake? Naubos ko na nga eh. Mga hindi mahihilig sa cheesecake pero ngayon napakain sila sa cheesecake. Gusto nyo palang sunog eh. Sunog pala gusto nyo Ayaw nyo na maputi.